Ida, si Susan, si Maria, si Pedro, si Joseph. Hello po, ito po si Jeffrey Vlogs. Ngayon po, pag-uusapan po natin yung Vlook app, kung paano ito magagawa. Ang halaga po nito yung mabilis sa pagkuha ng informasyon sa pamamagitan ng Excel. Tayo na po mag-umpisa, no? Nandito na po tayo sa worksheet po natin, no? Halimbawa po, meron tayong column E, singil sa utang, column B, magkano, column B, nagbayad, column E, bayad, no? Pag-uusapan po natin kung paano natin ito mabibigyan ng value laban dito, no? Kasi ang mga nagbayad si Edna, si Lida, si Susan, si Maria, si Pedro, si Joseph, at kung magkano binayad nila, no? Diba, dito lahat, no? Yan, si Pedro yung mga utang tapos nagbayad. Siyempre, kung maramihan ito, may hirapan ka mag-isa-isa, no? Pero kung marunong ka nito ng VLOOKUP, mabilisan lang yan, no? Simpleng ilagay mo lang yan, no? Dito mo i-activate yung cursor mo, no? Yan sa E4, no? I-click mo tong function X, no? Or function X, yan. Hanapin mo yung VLOOKUP, no? VLOOKUP, okay. Lookup value, ibig sabihin, ang hahanapin natin ay si Egna, ay pindutin natin ito, click natin, no? Yan, click, no? Click natin yan, kaya yan, Egna. Punta tayo sa pangalawa, no? Sabi niya, searches a specified value in leftmost, ito yung left, no? Pindutin lang natin to at i-drag, no? Pindutin natin, pindutin natin sa left, right hand, or left daliri ba? I-hold natin at ipunta natin sa column B. Yan. Makikita nyo may 2C, no? Balik ko, no? 1C, 2C. Ibig sabihin, 2C yung si Pedro, ang binayad niya ay 200, no? Kaya 2C, bilagyan natin dito ay 2C. No? 2 hindi siya, 2 lang. Tapos dito sa range value, pwede natin bilagay ng false or 0, no? Bilagyan natin false. Bilagyan natin ng okay, yan. Tapos, i-drag natin pababa. No? Yan, yun na siya, no? I-double check natin, no? Si Edna, 500. Si Ed dito yun, 500. Si Nida, 50. Nida, 155, brother. Pasensya na po. Susan, 250. Susan, 250. Mike, 800. Si Mike, yun, 800, no? Maria, 600. Si Maria, 600, no? Si Carla, 640. Si Carla, 640. Si Pedro, 200. Si Pedro, 200. Si Joseph, 260. Si Joseph, 260 po, no? Halos nandito lahat, no? Halos, sabi po nakuha natin data sa pamagitan ng VLOOKUP formula lang, no? Kasi imagine nyo po kung marami yan na sa inyo utang tapos ito lang yung gusto nyong kunin. Siyempre, pag minamano-mano yung tilig ng ganyan, talagang mahihirapan kayo, di ba? Kaya meron tayong VLOOKUP na formula, no? Ngayon, punta tayo sa example number 2. Yan, no? Singil sa utang, magkano, nagbayad, no? Si Kelly, nangutang ng 146. Si Bailey, 187 yung utang niya. Sally, 265. Lily, 254. Nini, 125. CC, 1421. Dito natin lagay ang mga nagbayad, no? Yan, nagbayad. At magkano binayad nila, no? Okay. Imagine nyo po marami ito, ha. Siyempre, ito lang yung gusto nyo kunin, no? Ilagay natin dyan. I-activate natin to E5. Yan. Tapos, F function. Pindutin yung VLOOKUP. Okay. Pindutin natin, no? Kung sino yung una mong kukunin ni si Lily. Lily kasi yung nasa una, no? Yan. Activate mo yung pangalawa. Ito ang pangalawa. Okay. Na-activate na siya, no? Tapos namin search as specific value leftmost. Ito left. I-drag hanggang pupunta ka sa magkano. Makikita mo yung 2C. Ilagay mo dito 2 column. Ayun. Sa column index 2. Again, pwede natin ilagay 0 or false. Kanina hindi natin ng false. Ngayon 0 naman. Okay po na. Halos pare lang siya. Ngayon i-drag mo siya. Yan na yan, no? Double check.
Daily 254, si Lily 254, si Nini 125, Nini 125, Kili 146, si Kelly 146, CC 421, CC 421, Bailey 187, Bailey 187, Selly 265, Selly 265, Mimi 211, Mimi 211 yun. Kuha pa rin po, no? Hindi sabihin talaga mabisa itong VLOOKUP formula, no? Ganyan lang po siya kadali, no? Punta po tayo sa example number 3. Si Dodong nangutang ng 524. Sila ay nangutang ng 462. Si Bing nangutang ng 225. Si Abe nangutang ng 421. Medyo malaki si Abe, no? Si Kimi nangutang ng 231. Si Ponyong 124. Si Makoy 32. Ngayon ito yung magbabayad. Kung magkano binayad nila, no? Kunin natin dito, no? Again po, activate natin E5. Ilagay natin dito. Yan, simple lang. Simple do sa natin. Kailangan hindi dito. Tapos, kunin mo pala kayo mali po na kung saan sila kay ay doon din siya naka ano po ang tawag dito yung naka-sentro. Activate yung function. VLOOKUP, okay. VLOOKUP value yung po gusto niyang i-lookup dito. Sila kay pindot ng putok, pindot aray, no? Yan. Tapos, pagka-pindot ito, yung sabi niyo dito, left mouse column to. Yan. Press and hold papuntang magkano. Magbita niya 2. 2. Activate niyo po 2. 0 kanina, ngayon pause naman. Yan. Pause and drag po. Yan. Double check natin lang kung magkano. Sila kay 462. Sila kay 462. Si Abel 841. Si Abel 841. Si Makoy 52. Si Makoy 52. Si Ponyong 124. Si Ponyong 124. Si Dodong 524. Si Dodong 524. Si King 231. Si King 231. Si Ding 225. Si King 225. Ibig sabihin total accurate po itong VLOOKUP, no? Pwede pong magdagdag kayo dito ng ibang pangalan. Let's say Jeff. Yan, no? Si Jeff ay nangutang ng 300, no? Yan. Pero kailangan lagyan mo dito ng Jeff, no? Yan. Tapos i-copy mo lang to. Kaya rin yan. Copy lang. Yan. Yan. Hindi po siya nakita, di ba? Yan. Bakit hindi nakita ang 300, no? Tingnan po natin, ha? Yan. Bakit hindi nakuha si Jeff? Uy, kasi po ito po kasi GEF lang, no? Ito GEF kaya sobra hindi siya magkaparehas, no? Kaya bawasan natin to. Yun, 300, no? Ganun lang po siya kadali ang paggagamit ng VLOOKUP, no? Maraming salamat po. Ngayon kung dito po nakasubscribe sa ating channel at Jeff Vlog sa maaaring subscribe na po. Maraming salamat. Ngayon kung may mga comment po kayo ay ilagay lang po sa baba at susubukan ko po itong sagutin. Maraming salamat po and God bless.